Netong unit ron mga busing, Atlas Copco compressor. Atlas Copco. Waskag na diyan kahimtangan ni boss. Wa na. Kay agtanan. Gidala ni diri nga dead on arrival. Atong ayuhon boss. Para boss ang ECU niya boss. Kayag boss, kayag. Andar pa ni boss. Na, tumba ng ECU. May mga hose dire. So testingan na to bossing. Ni boss, wala yung thermostat. So bigyan natin ng thermostat, bro. Thermostat. Atong butang thermostat. Okay boss, humanan ako kasimbol tanan ang mga kulang. So wala pa na ako kita ng pan kaya basig na pay trabaho dia. So ang mga kulang dire manapod nya kanang ECU nya na ko na plaster. So na dito ay alarm dire. Kayo kuno error. Yung speed tulo nag-shutdown. Engine pulling down, nag-shutdown siya guys. So na itulo ka kuno. Yung gerlap. Tulo ka dinhi mga bossing ato nang na-trace og asa ang alarm. So una to ang ignition. Electronic isa boss ha. Fully electronic. Oh, mo na yung display. So tanaw na to kung nag-alarm pa ba. Alarm. Maliwanag pa sikat ng araw boss oh. No alarm. Agoy. So prepare for start ha. Atong start kung mo start ba. So go. Start. Preparing for start. Preheat. Paran. Atong i-load boss, load. Kargahan na to, kargahan. Kani ang para karga boss o kanaw.